naman kami para magbigay sa inyo ng mga panibagong impormasyon at mga usaping napapanahon. At syempre, kasama pa rin namin kayo upang talakayin ang mga mahalagang diskusyong pangkabataan. Kaya halina't sabay-sabay na makialam dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yampo, karapatan, Spread the love and happiness, not hate, ngayong Love Month. Malapit na nga ang Valentine's Day, pero ngayon pa lamang ay ihahatid na namin sa inyo ang mga usaping tagos sa puso. Kaya naman, sisimulan natin yan, Yurin and Gina, sa pagsagot sa mga katanungang may kinalaman sa love and relationships. Una na dyan, do you think it's okay, agad-agad no, do you think it's okay to say I love you to friends or friends of the opposite gender or of the same gender? Ito, intriga ako dito. Yerwin, ikaw, ano sa tingin mo? May nasabihan ka naman I love you na guy na friend or girl na friend? Okay, so alam niyo naman na ako, I do BL series, right? So nagbi-BL series ako. So I've done my SOGs, so I've learned a lot from the LGBTQ community. And regardless kung LGBTQ or not, kung straight gender, it's okay to say I love you to your dad, to your friend, because I love you could mean so many different things. And especially kung LGBTQ naman, it's definitely okay to say I love you because love is for everyone, regardless of what the gender they have. Love wins daw, sabi Yes, sa exactly. LGBTQIA+. Yan, so Gina, ikaw naman, mga gusto ko yung kailan kayo huling nagsabi ng I love you to someone na friend nyo lang. Guys, ang tanong is kung friend nyo lang naman, na opposite gender or of the same sex. Okay, kung friend lang naman. For me, it's totally okay. There's nothing wrong with saying I love you or tell your friends how much you love them, regardless of their gender. I do really believe I'm a big fan of platonic love. Yes. So, ibig sabihin, you tell them how much you care because it's your love language to say words of affection, di ba, right? Tama. So, kung ikaw ay mababash man dahil sinasabi mo na parang or nilalagyan nila ng meaning behind yung mga I love you mo, Sa kanila na yun. sa kanila na yun. Sa kanila na yun. Well, but the bottom line is, as long as you make it clear the boundaries you have for each other, that Tama. you guys clearly know for yourselves that you guys are just friends, there's nothing wrong with that. Yeah, basta spread the love. Yung unang tanong doon is, ang kaibigan mo ba ay kaibigan lang or kaibigan? Ibigan. O, yun Yes, ang yes, unang yes. tanong dyan. Di ba? Yun Kasi lang. may mga friends na nagko-cross ng boundaries kasi there are friends who turn into Lovers. mga jowa nila, Lovers, di ba? yeah. So, ang isa pa doon ay kung kunwari kayo ay single naman at your partner is totally okay and knows that that's your love language with your friends, totally fine, di ba? Tsaka ako personally, yeah. I've said I love you to my best friend, my guy best friend, na for 10 years na kami mag-best friend. So normal talaga sa amin to say I love you to each other kasi Yeah. you have each other's back, di ba? So Yes, parang exactly. it's one language na you really, marami mong pwedeng sabihin yung I care about you, sana kumain ka na masarap ang ulam niyo. Pero lahat yun pwedeng sabihin in one, one sentence na I love, love you. you. So Yeah. yun! Pero actually, Trisha, ang napapansin ko lang sa kabataan this past years, no? It's so easy for us to say the word I love you. Pero kaya bang ipakita? Char! Exactly. We take the word I love you for granted. Alam mo yung sa chat lang, nakausap mo lang ng ilang araw, ilang Parang weeks lang, ano, I love you parang na agad. experience mo yun, Hindi, this is for everyone. Kasi ang Based on daming experience. nabibigo sa pag-ibig. Kasi ang daming nasuswitan Nasushock. agad. Pati nasushook, I love you na agad. So, ayun lang, parang gusto ko lang pahiwatig sa kabataan na when you say I love you, mean it and gampanan mo with commitment. Kasi, Do it daw, do it. Just Yeah, do diba? it. Sabi na so, please, don't take things for granted. Wah! Meron siyang Hindi, joke lang. pahaging. Parang may pinalilingan siya. pa-disclaimer na parang may... Oo. Pero feeling ko, guys, mas But of course, makaka-relate spread the kayo love. dito. True, ayan. So, syempre, ang next question natin is,
Ayan, ito nga, sabi ko kanina, kaibigan nga lang ba or kaibigan? Kaibigan. Because next, falling in love with your best friend. Is Ay, this naku. something you can do? Is there something na parang makakross mo ba yung line na yun? Tapos makakabalik ka pa ba? So, syempre, dahil ikaw ang unang nag-react, ikaw ang unang namin tatanungin. Nangyari na ba sa'yo yan? Na actually sa akin, most of the time, actually never pa ako nagkaroon ng girl best friend. So, Bakit? more on guys sa school ko eh. More on guy best friend. Kasi sa curriculum namin, separate ang girls and guys talaga sa okay. classroom. Yes. So, mas na-engage ako sa guy best friends. Pero, falling in love with your best friends, especially pag opposite sex, is, for me, okay lang naman to fall in love with your best friend as long as wala kang ibang tinatapakan na tao. Ay, talagang Imagine pahagi talaga sa kanya mo, series. may girlfriend ka, tapos ginagawa mong, best friend ko naman siya eh, kind of excuse. Yeah. Oo. Then, that could mean a lot of things. Unfair din May yun. jowa ka, tapos ginagamit mo excuse yung best friend to do things na alam mo naman na counted as cheating na rin in a way. Diba? So, but of course, we still need So, to may trust our experience. partners. We need to trust our partners. But at the Tama. same time, dapat ikaw, as someone who has a best friend, regardless man kung lalaki man o yung babae, you should know your limits and respect your girlfriend or boyfriend. Siguro, Ayun lang. yung din doon is kung okay lang yung mo, no? Yung, kumbaga yung, paano ba yung relationship mo? Paano ba kayo mag-usap? Paano ba kayo magdikita ng best friend mo? Is it something na can be misinterpreted into By something a lot of more? people. Oo, kasi may mga ganun, di ba, na, best friend lang ba yan? Or parang mag-jowa na yan, parang wala lang label? Di ba may mga ganun? Uso sa TikTok yung Oo. di ba? Girl best friend, boy best Oo. friend. Pero opposite yung TikTok sex nila sila, malapit di na ba? mag-kiss. Oo, yung mga ganon, di ba? So parang nabablur na yung lines in terms of relationships kasi iba-iba na yung meaning ng labels natin ngayon. Pwede yung best friend mo may feelings ka sa kanya pero di mo lang, alam mo yun, di mo parang nakakross yung line na yun. But anyway, Gina, ikaw, have you ever had an experience na na-fall ka to a best friend or parang yung best friend mo na-fall sa'yo? Ayun, mas gusto ko May yun. chika ka mas ba gusto dyan, ko yun. Mars? Wala naman ako, same with Yerwin, wala akong experience na na-fall ako sa best friend Feeling ko. ko si And Trisha otherwise, kasi, ano ba, siguro friend, pero best friend hindi eh. Kasi kapag best friend, parang ang Tropa. turingan nyo na lang ay Tropa. tropa talaga. Na parang, pag na-imagine nyo yung sarili nyo na magkocross kayo ng boundaries, parang, ano ka ba? Ano yung reaction niya? Paki-replay nga yun ng 5 times. Pero kasi ang ano naman dyan, it doesn't apply to all. Oo. Kung ano man yung nangyari sa akin, hindi yun yung pwedeng mangyari sa iba or hindi yun yung nangyari sa iba. Kasi yung iba, nahanap nila ang true love nila from strangers to friends, friends to lovers. Ang masakit lang doon, from lovers to strangers again. Ayan. Boom! Ano song Parang- daw yun? Ha? Parang alam ni Yerwin, yung lovers to strangers daw na na level of relationship. May theme song daw yung Oo. ganun. Anong song nga? Pero very familiar yung lyrics niya eh. Diba? I forgot the title I-recall lang daw din muna ni Yerwin yan. Magandang foundation kasi ng relationship ang friendship. Totoo. Diba? Tsaka doon mo kasi muna maiintindihan ano ba yung ugali niya. Kasi it's Yes. so easy to fall with someone kasi it's always the best foot forward, di ba? Pero when you're friends or your best friends, you see them at their worst. Yes. You see them at their best. And then you know how your best friend reacts to that. Do they cheer you on? Do they leave you when it's the hard times already? So, paano mo nga naman siya malalaman na they're good to become your boyfriend or something even more? Ikaw ba, kung- Trisha? Para ma-experience ka yata. Wow! Gusto Nakugot namin yung ano marinig ko. naman. Kasi ang ano dyan. Ang dami mo Actually, may sinasatsan question. dyan eh. Gusto ko na marinig, Oo, Mars, kung bakit meron kami eh. na lang lagi? Ano to, interview namin? Ikaw, Mars, meron ka bang Gusto na, experience? sabi mo nga kanina, sagot showbiz lang. Pero ang question kasi dyan, Trisha, if you're willing or are you really in love with your best friend, are you willing to take the risk na mangyari na if ever you guys didn't work out, mababawi niyo pa rin ba yung friendship na meron kayo? Totoo. May mga relationship Bars! kasi That's deep. Totoo yun, totoo yun. That's may the risk relationship also. talaga na na parang feeling mo sobrang pure, sobrang fragile, na parang Parang sige ayaw mo na nga, nang tampahin masira. ko na lang to para ma-keep ko siya for life. Pero sige, ayun na, may experience akong ganon na parang Sa past. sa past, oo, na parang kami, we just decided na it's better to be best friends. Kasi parang ang hirap na, alam mo yun, Pero hindi nakikita mo si... Ano ba? Ano problema mo? Alam ko na yung kanta, Strange. Isn't it strange? Ay, Nakuha yung ko na. makirelate, Okay, grabe. okay, going back. Yun. So anyway, the point is,
nasa sa inyo yung desisyon kung hanggang saan nyo ba kayang i-stretch ang limit ninyo. Sige na. Stretch ang limit ninyo sa inyong friendship. So, basta tandaan nyo lang na, again, sabi nga ni Yerwin, sana wala kayong natatapakang ibang tao Exactly. when you go over that boundaries. Pero ito, guys, is it okay? Wow, ito, spicy. Is it okay to be friends with your ex? Ayan, to kanina si Yerwin. May kasi sabi kanina, now's your chance to defend yourself. Daming input eh. No? Oh, gabi siya kanina. Okay, so is it okay to be friends with your ex? Okay, so let's look at the negative side. Wow, Okay, ito sige, siya. sige, Oh. go. So siguro naman, Himay-himayin. for me, para ang hirap maging friends with your ex ulit. Kung alam mo yun, binigay mo na yung lahat. Tapos, ang hirap harapin yung dati mong minamahal pero ngayon kinakatakutan mo na ngayon. Kinakatakutan talaga. Anong ginawa niya sa'yo? Then joke lang, Scary. walang Ginawa hugot niya yun, sa'yo. walang hugot yun. Pero alam mo na yung kasabihan, pag ex na. Oo, pass Diba? is pass daw. Pero, when we look at the bright side, or not more on the bright side, but more like on the situational situations, paano pag, kunyari, yung ex mo, friends mo, I mean, not friends, but like, Friends ng friends mo. Wow, ayun. pwede, o kaya you're working with him or her sa isang environment. So, syempre, you have to just be professional. Ang hirap naman kasi magtrabaho sa... May personalan. May personalan, pati toxic working environment. Mahirap yon. So, siguro, syempre, you can be friends pagdating sa work o kaya ganito, para, alam mo yun, mabigay mo pa rin yung best mo. Pero for me, 50-50. It depends on the person talaga on how professional you guys can be. Especially if you guys had the proper closure. It's possible naman to be friends Yan, with your grabe ex. factor yung Yun. closure. Exactly. Ayan. So, Gina, ikaw naman. Last na lang yung input ko kasi ako yung parang ano. Ay, parang ikaw lagi yung mas maraming experience. Gina, go. Ayun. For me, it's okay to be friends with your ex. Ay! / exes. Oh! Ayan, madami daw siya. Pila daw kayo. Joke lang. Yung pila po nasa labas ng PTV. Okay, so, kidding aside, katulad nga ng sinabi ni Yerwin, if may proper closure, okay lang. Pero always remember na you cannot be friends with someone or you cannot be friend with someone who have hurted you a lot. Who have done a lot of emotional No damage to you. Ayan. Always remember na kahit binigay mo na lahat, dadating naman yan eh. Dadating yan as time goes by na Forgiveness. kahit hindi siya mag-sorry sa'yo, Oo. ikaw na yung makaka-forgive sa kanya. Kasi ang hirap pag may dala-dala kang burden Yeah, sa just wanna sarili. remove Ang hirap kapag everything. meron kang tao na may kasalanan sa'yo na hindi mo kayang palayain yung thought na yun. Just because you wanted him or her to say sorry. Tama. And you know that it won't happen. So, kung mag-reach out man siya sa'yo, okay na yun, ang kapal ng mukha niya. Pinakausap niya pa din ako kahit hindi siya Grabe. nag-sorry sa akin. Pero that's okay. That's okay. Kasi Oo. time heals everything. Lumalabas Ayan. lahat ng Amen, sama amen. Tsaka ng kung loob. isa kayo ng circle of friends, di ba? Hindi Oo, ang hindi hirap pwedeng nun. ang hirap Nadi-divide yung mga barkada oo. paminsan. They also Yeah, have it to see you affects not as a couple, their but they circle. also have to see you as a friend or as an individual person. Totoo So dapat yun. hindi maapektuhan yung circle of friendship. Totoo. So it's okay kasi if you are guys mature enough to accept things that Matured. Gusto ko Wow. yan. if you guys are Deep matured words. enough to accept Emotional things damage. na it won't always work the way you wanted it to. Then Tama. it's time for you guys to move on. And be Oo. happy na lang for each other. Pero di Speaking of tinadhana. happy, di ba sinabi ko nga kanina, isipin nyo lang parati guys, kapag nakikita nyo pa yung ex nyo or nakakasama nyo pa, I was happy before you and I can be happy after you. Char! Talaga! Tsaka syempre, Move on, yung... quotes. Oo, moving on Thompson. talaga tayo guys. Kasi again, 2022 is a year of healing nga daw, di ba? So Exactly. parang, gaya na sinabi ni Gina was, kung hindi man siya mag-sorry sa'yo, patawarin mo siya not because they deserve it, but because he deserves For peace, yourself. diba? Peace. Tsaka, Yes. syempre, from experience, alam mo, what goes around, comes around. around. Naniniwala ko dyan. Kasi, paminsan, if you have given your best din in a relationship and they still manage to hurt you, it's not your problem anymore. You're not the one who's in the wrong. It's them. Yeah. It's not you, it's them. So, kailangan isipin din natin na parang, if we always put ourselves, yung best foot forward natin in every relationship, it doesn't matter what happens next, di ba? So, yung being friends with your ex, dalawa lang ibig sabihin niya, it's either you've never really moved on, or you've never really had, that
you're not that into them. Diba? Yeah. That's something na most mga people who have gone through that kind of relationship realize at some point na parang hindi naman pala ganun ka big deal yung relationship nila. That's why it was okay for them despite the relationship that ended. So, Parang may sasabihin. Parang, hindi, ang most likely common kasi pag friends ka pa rin sa ex mo. Kasi alam mo naman ang friends, when you say the word friend, yan yung friend na pwede mong takbuhan pag kailangan mo ng tulong. Diba? So siguro, if you're still friends with your ex, it's not gonna be like friend. It's just gonna be friend na okay na tayo. Acquaintance lang, ganon. No toxic, Yeah. no anything, pero friend. Pero Pero iba pa have rin you yung watched, tunang ano ba? kaibigan. Have you watched To All the Boys I've Loved? Ay, oo, Ako hindi. ang dami. Diba? Daming ano doon, May mga relatable. times kasi na yung mga mag-ex, friends pa din sila because they are the ones who really understand each other and they've known each other for a very long time. Especially if they've gone through a long-term relationship, Oo. diba? Parang, though it's sort of disrespectful or maybe offensive for the new one, pero it depends na lang din on the syempre kailangan may limits pa rin and Tama. boundaries. Kasi iba talaga iisipin ng tao pag friends kayo ng ex mo, diba? Oo, parang hindi ka talaga Ay, nakamove magbabalikan on. pa yan. Yes, Oo. exactly. Tsaka yung mga Oo. term na sinasabi nila na parang naging ano ba yung pansalo, yung next person, di ba? So parang it was unfair Rebound. also. Rebound, yeah, yun. yeah. So parang nagiging reflection din siya of how we treat the next relationship if we haven't really moved on from it. So, speaking of moving on, umpisa pa lamang yan ng ating talakayan, kaya tutok lamang kayo guys, dahil marami pa tayong pag-uusapan sa pagbabalik yan ng Schoolmates! Welcome back to Iskoolmates! Tuloy-tuloy ang ating usaping Feb-ibig and this time, Trisha and Gina, magbibigay tayo ng reaction sa mga trending photos or videos na ipapa-flash sa screen. Kayo rin, Iskoolmates, pwede rin kayo magbigay ng reactions nyo. Mag-post lang kayo sa inyong comments sa ating social media accounts. Okay, ready na ba kayo? Simulan na natin sa video or photo number 1. Aba, ano yan? Ginagawa niya. Oy, ano yan? Anong masarap food ba yan? yun? Gusto mo lang, ano yung food? Hi, na kuya. binigay Sana niya? all. Ah. Sana all. Sana all. Ay, ang bilis. Yun na. Yun na yun. Saan siya naka-squat? Saan siya? Kuya, sa anong kalye ka naka? Sa anong kalye ka, kuya? Pero ang sweet. Parang ang taas Very ng sweet. pinaglagyan niya Oo, ng ang takad niya. Yun yung Actually, una ko napansin. paano naabot? Paano naabot? Oo. Paano naabot all the way dun sa taas? Parang Pero ang taas gagawin ng... mo ba yun, ikaw? Like, would you do that? Ako, ano kasi, there's so many different ways of love languages. And one of those are act of service. Yung act of service is parang it's a small way of doing little things or service, kumbaga na-appreciate ng partner mo for the little things you do. Despite na naka-home quarantine si ate girl, Si no, Dea daw. Si Yun yung si Dea, Dea. yeah. Yeah. dahil nag-positive, sinamahan pa rin niya ng boyfriend kahit pwede naman tumawag, di ba? Pwede naman Ako talaga, tumawag. sana nag-video call na lang kayo. Pero that's the essence of act of service. To the point na you'd spend your time talaga and make your way just to be there with her physically. You can see her na she's doing well and masayang kumakain. Biruin mo yun kung Yeah. 5 hours siya nag-drive para puntahan si ate girl. Yun talaga ang tunay na Isa pa yun pag super layo. So, Pero, Sa Layo. service / quality time. yes, diba? Pero iba talaga, no? Kapag parang iba yung feeling na, gets ko yung mga nag-comment din sa video, na parang sana nag-video call na lang kayo. Parang iba rin kasi yung feeling ng, parang Personal. medyo face-to-face, personal. Iba yung presence eh. Oo, 100% yung level kapag parang nandun yung presensya ng Yung kilig. person. Nandun yung kilig. Parang Pero ang kapag- hinaharanan na ewan pero pagkain, di ba? Oo. Imagine mo yun, like, itinitiktok ka ng girl mo. Yun lang. Nasa Babe, labas I just ka, want to ganun. eat. Ba't ka nagbi-video? Diba? Imagine mo na yung reaction din ng guy. Pero isa lang na maiisip ng lahat Appreciation. dyan ay sana all. Sana all Sana ay all, ganun. sana Ganun ang ano. all. Siguro kung ako yun, para lang naman na okay yung kain session,
Ano yan? Ano dyan, be? Masarap ba, Jar? Parang di na ata pinansin after video. Okay, kain na. Okay na, ganun. Joke lang. Okay, next Pero, video. Ay, yun may sabi ka pa ba? ano, ang realization ko lang ay you'll go an extra mile to do the things you, Yeah, for the definitely. person you love. Yung caption niya nga doon was like, if he wanted to, he would. It's, Diba? and it's a new experience unlock. Bira lang ka nang maka-quarantine at puntahan ng jowa mo para lang kumain, Totoo. di ba? Maliban na lang kung pareho kayong na-quarantine. Yan lang. Eh, lang, Yun wag talaga. naman sana, no? Kaya ingat-ingat pa rin, guys. I mean, it's Feb-ibig, pero sana mag-ingat pa rin tayo. Yes, para makasama exactly. natin sila, you know, like in full spirit of Valentine's. Actually, ako kaka-booster ko lang. Oo. Ang bilis Mabigat agad. ba ang loob mo? Ang bilis na agad ng side effect. Na-miss ko siya agad. Ay, na-miss mo na agad. Sino yun? Smooth! Sino Ayun yung na-miss mo pick-up yun? line ko. Sheesh! Okay. Next video or photo, please. Ano naman yan? Wala pa di Is ba that, nagpa-play, is that pero huskies? cute. No, photo lang kasi yan eh. Photo lang. Ay, photo lang. Is that Cute, huskies? talaga. Yeah. Coco and? Coco and Cici, Maya and Max. Ay, ang Parang cute. dami. Di ba dalawa Oy, lang? Max yung pangalan ng dog ko, pero di siya Dalawa kasi handsome niya. silang pair. Dalawang pair. apat. Is it a okay. wedding? Parang, Yeah. Wedding. oo. Actually, ano siya, they started off as birthday party lang. Yes. And nabuntis kasi yung female dog na husky. So, ang nangyari, ginawa nilang kasal in a small effort. Ang And cute! they didn't Diba? expect na magbo-blow up siya sa media, ma-appreciate ng maraming tao. And bihira ka Yeah. lang makakita ng ganyan. cute. Parang isasabihin mo, sana aso na lang ako. Kasi sila Sana nagkakasal aso na lang kami, ako. hindi. Alam mo yun. Buti Oh, sila yung cute, natuloy. May pa, ano pa, may parang pa-union pa. Oh. ang So, parang, cute. Sana all Parang in-effortan. even dogs have Naka-peri- true love. Totoo. Oh, Ayan. sorry. Exactly. Naka-periwinkle pa siya, no? Talagang pinaghandaan, di ba? O, Kaya ano ulit ang sana- masasabi natin dyan? Sana all. Tsaka ang cute. Ano kaya yung reception nila, no? Kalahati, ano? Imagine mo Kalahati lahat puro treats. aso. Kalahati for Oo. tao. Cute. Tapos yung mga kumakain, ay, parang ibang lasa ko kinakain. Bumaliktad yung pagkain. Ang Treats cute. pala. Okay. Ayan. Pero Ayun, may iba swarming niyang na rin friends, siya ng oh. dogs, no? Invited talaga. Okay. Next video or photo naman. Ayan. Or yun na ba yung last? May isa pa. Ay, ito ang pinaka-favorite ko. Shops. Na parang pagdating sa love, hanggat mahal niyo ang isa't isa, kahit gaano pa kayo katanda, hirap man o ginhawa, Exactly. hindi magfe-fade yung pagmamahal na yun. Kala ko yung pagtutugma mo yun. Ha? Nag-aantay ako ng bars eh. Pero yeah, it's like, kasi bagong kasal lang sila at the age of 61 and Yes. 65. So it's parang it's basically saying na love knows no no age. Age. Oh, yan. Hindi ko na masabi gender. Love No knows boundaries no na lang age. para general. True. Di ba may Bible story na parang nagkaanak sila despite being at 60s? Do you know that? Sino nga yun? forgot. Si na Sarah and yung forefathers natin, Ay, basically. yung binilis na despite na super old sila, nagkaanak pa rin. So in a way, parang ito, kahit gaano ka nakatanda, you can always show your love to anyone. It's never too late to love Oo. anyone. Diba? At saka ang cute To show dyan, commitment. yung prenup nila, Yung imaginein mo, parang ano Ang simple sa lang, bukid, oh. napaka simple. Very, It's very ano, no? simple. Totoo. And kita mo, masaya sila. Kasi di ba yung iba sobrang ginagastosan talaga yung mga prenup. Pero parang after the marriage, di na masaya. Di ba? So it's always what comes after the marriage. Kasi Yeah. di ba parang people always think na fairy tale ending ang marriage. Pero life actually starts after marriage. So sana talaga we wish them well in their marriage, Yeah. in their married life, no? At saka napakaganda ng damit nila, no? Talagang masayang-masaya. Ay, ang cute! May May cake. pa-cake, may May pa- Yung may apo daw paway. nila yung nag-prenup. Ang Photo galing, shoot. effort Diba? talaga. Tsaka sa akin, Supportive. sobrang ganda ng concept ng prenup na pinapakita niyo yung grassroots. Totoo. Diba? Kasi, Nature at its finest. tsaka hindi, tsaka kung ano yung kung saan kayo Background. Nanggaling. nanggaling, Totoo. ganito, ganyan. Kasi it would give you a glimpse kapag nagre-reminisce ka na, dito kami nagsimula, tapos pag naging successful na kayo, At the age of 61, yeah. 65. Totoo. Or kahit anong edad man yan, di ba? Tsaka yung cute doon din talaga, I agree with what you said, na talagang hindi siya pretentious. Yes, exactly. Diba? Na parang yung iba super glamorous pa yung prenup, pero
after nun, wala na rin pala, di ba? So, syempre, ano lang tayo, no? Kailangan practical din tayo, no? Sa iniisip nating fairy tale. So, wala namang hindrance mag-dream na magagandang weddings or magagandang prenup shoots. Pero ang mahalaga, kung masaya kayong dalawa, di ba? Lagi naman yun ang ano, At di ba? ano masasabi ulit natin dyan? Sana all! At dahil dyan, huwag kayong bibituin schoolmates dahil magpapatuloy pa ang ating heart-to-heart talk sa pagbabalik ng Iskoolmates! Nagbabalik ang Schoolmates! Ngayon naman, Yerwin and Trisha ay magbibigay tayo ng ilang tips on how to celebrate Valentine's Day even if you are single. Mga pala, Ayan. 14 na. Dahil hindi naman lahat ay in a relationship ang kanilang status. Pero gayon pa man, may dahilan pa rin to be happy and feel loved on February Lapit 14. Una na dyan, have a night out with your friends. Sabi nga nila, spending time with friends is a great celebration of love. Diba? Sabay-sabay magdiwang ng mga friends na ano, na single. Sabay-sabay na, bakit ako single? No! Ano nga yung Jowa Balls? Yung movie na. Diba? So, kanya-kanyang ano yan, no, ng way to celebrate no, this Valentine's Day. Yeah. At saka, again, sabi nga natin kanina, di ba, pwede ang jojowain mo ay Oh, friend mo. yeah. So, malay mo, Magpulong-pulong nandun ng pala mga sila. single. Yun! Pero syempre, no, parang hindi lang naman yun yung only way makapag-spend time ka with your friends, Valentine's, di ba? yes. Mag-isip kayo ng ano, sino ba yung hinahanap nyo sa inyong next jowa? O ayan, no? Planning na Planning planning. tayo ngayon, no, 2022, guys? plan or take 20. Oo, Ano yung na, list Lord? Bucket mo, list, ganun. no? Bakit? Bucket Hindi naman, list. grabe naman sa bucket list. Ganun ba kahirap magka-jowa? Pero I think for me, Shucks. instead of thinking so much on the things na dahil wala ka pang relationship, karelasyon, or dahil wala ka pang partner, dahil single ka pa, why don't just you guys celebrate it in a way na, okay, kayo yung date ko dahil kayo yung mahalaga sa akin, kayo yung Totoo. mahal ko, di ba? Ayun. Love. Kailangan daw masaya ka daw alone para daw maging masaya ka with someone. Oh. So, Yeah. kailangan kontento ka muna with yourself. Wow! Love yourself first, di ba? Totoo. Charis. Okay. Next naman, na tip ko para sa inyo ay cook romantic dinner for your parents. Ma'am, paano Diba? po pag di marunong magluto? Order ka na lang. Tapos kunyari niluluto, ma'am, hi, I just, kakaluto ko lang. Pasok, Oo. pasok. Kasi di ba nga, sabi nga nila, isang araw sa magandang regalo na may bibigay mo sa iyong parents ay ang paglaanan sila ng oras. Tama. Lalo na sa mga mahalagang okasyon, gaya ng Valentine's Day. Ikaw, Tresha, alam ko you're still living with your parents. Yes, And oo. I know for sure that you wanted to give them something significant aside from the love that you've already given them. Oo. Bukod sa presensya ko, wow! Yes, Wow. I am the gift. I am the gift to my Ay, parents. taray. Pag low budget, I am the I gift. am the gift. Wala tayong budget ngayon. So, eto muna. De, joke lang. Pero, alam mo, totoo yung sinabi mo na parang sometimes kasi we forget na with all the things they've done for us, it's about time na tayo naman yung magbigay for them, di ba? So, simple as, kahit di naman tayo ganun kagaling magluto, no? Yung simple Itatry things mo. na, itatry mo, Kahit no? sunog. Scrambled egg, pwede ba? Mami, isubo mo yan. With love yan. Pinilit. Ano, oo, totoo. Yung secret ingredient daw was love sa, sa ating mga pagluluto. Pero I totally agree. At saka, kung hindi naman kaya, no, or feeling mo naman ay may way na ma-replicate mo yung luto ng nanay mo, or kung alam mo yung favorite food nila, pwedeng Yeah. mag-take out na lang, di ba? Or parang mag-surprise ka na Mas meron kang... it's the thought that counts. Yeah. It's the Tama. thought that It's the thought that counts. The Kaya naman thought. sana dun sa mga sa mga nag-iisip ng ano yung surprise nila sa kanilang mga parents, magpakabait tayo. Yun lang naman yun. Di ba? Kailangan natin magpakabait sa we want the Valentine's best for our Day. child. Parang yun na lang. Totoo. Oo. Ayan. Ikaw, before I end this tips, dahil ako yung bigay ng tips dito, kayo naman, anong tip nyo, kahit isa lang, kahit anong tip nyo ngayong, para sa ating mga kapwa kabataan ngayong Valentine's Day? Isang Okay, so this is takeaway. for everyone. Takeaway na lahat Takeaway. na nakuha natin from our discussion today. True. Okay, so dahil parating na ang Valentine's, guys, sabi nyo nga kanina, imagine may aircraft. And grabe. magbibigay ako May konting story. scenario. Yes. Nasa aeroplano kayo. Tapos, bigla nagka-emergency.
magka-crush na kayo. Tapos nagbabaan na yung mga masks. Oo. Siyempre, yung loved one mo, katabi mo. Ngayon, anong pipiliin mo? Uunahin mo ba yung sarili mong lagyan mo ng mask? O yung anak mo o yung mahal mo? Kayo. Oh, bakit ganon? Ba't may pa- Very deep tayo, di Na-deep ba? yung- I just want to give a quick test Oo, sa inyo. oo. Kayo, sino mas uunahin nyo? Sarili nyo o yung mahal nyo? Pero lahat naman may mask, di ba? Pero imagine mo bata, sige bata. paano Hindi niya marunong. lalagay niya sarili niya? Oo, exactly. Siguro, sige ako muna. Yeah, Unahin ko yung go, sarili sige, ko. go. Kasi, paano ko ito masisave kung hindi ko masisave yung sarili ko? Okay, uwian Diba? na. Pwede Yes, na, exactly. pwede na. Oo. Exactly. Ano May yan sabihin ka eh, pa? related Yun yan. din yung sagot ko eh. Kasi, Parang gusto ko sabihin, sinagot yan eh. oo. Paano mo, Pero tama, paano tama. mo mamahalin yung isang tao kung hindi mo kayang mahalin yung sarili? Omsim. Omsim yan, guys. Emotional damage. Grabe, guys. Pero syempre, siguro, yung parang main takeaway natin dito sa lahat, no? Iba-iba ang bawat tao ng way to express their love. So there's no right way or wrong way to express your love. As long as it's true love, di ba? Kasi iba-iba ang meaning ng love sa bawat isa. So it could be something of like comfort. Pwedeng something you get out of gifts or of quality time, no? So parang depende sa kung ano yung kakayahan mo, yun yung gawin mo. Kasi to the best of your abilities, alam mo, nasabi mo sa sarili mo na, I give my best for you. Wow! Yes. Ayun. I Yun lang naman. give my best. Okay. Ala. Kala ko ibang song na So, naman. ayun na nga. Thank you so much, Trisha and Yuren, sa inyong tips para sa ating mga True. kabataan ngayon. Basta ang gusto ko lang i-remind sa kanila, mga schoolmates, humanap tayo ng talagang magmamahal sa atin ng totoo. At kung magmamahal man tayo, let us love unconditionally. Wow. Yes, di ba? Wow. Lalong-lalo na, lagi nating tatandaan na dahil at the end of the day, ang una mong laging mamahalin ay ang iyong sarili. True. So love yourself Yes, bago love ang iba. yourself. Okay. Tama. Kahit hindi man February, palaganapin natin ang pag-ibig. Dahil ang pag-ibig ay ang dapat maghari sa puso ninyo. And I thank you. And I thank you. And with that, sa bawat usapin, sa bawat issue, may boses ang kabataan. Sumali, makinig at makaisa dahil opinion nyo ay mahalaga. Kaya naman, sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates, may pakialam ka! Sana kayo! Sigaw!